sake! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok.
Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait.
Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyan angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy.
Sorry. Then magja-jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo na Bato, naman. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsin. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Saan kit sa mukha? Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo. Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi, araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kim Chino! Kim Chino! Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo, subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Magkatulad. nga. Diyan, Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Wait lang, parang may narinig ako na hindi ko sure yung paglunok mo sa laway yun, dude. Or yung chan mo yun. Ano talaga yung tunog na yun? Lumunok ako, lumunok. Lumunok ka. Natawa na naman kasi ako. Iniisip ko na naman, partner ko, ano na naman katanungan yung ibabato mo sa akin. Wala naman akong katanungang ibabato sa'yo. Actually, may sasabihin nga ako. Ano? Kanina sa meeting natin na late ako. Oh. Alam mo kung bakit? Bakit? Kasi nga nakatulog ako sa derma clinic ko. Ikaw ba nangyari na sa'yo yung ganun? Yung tipong alam mong dapat may gagawin ka pero nakatulog ka tapos sobrang layo na nung oras dun sa mismong oras na dapat sana gagawin mo yung bagay na yun. Hindi pa naman kasi kapag nagpapaderma ako, tutok na tutok ako dun sa naggagawa sa mukha ko eh. Lalo na pag maganda, gising na gising. Umiiral na naman. Umiiral na naman, dude. Pag gising na gising ako dun eh, uy ma'am, anong pangalan mo ma'am? Ale, nasa langit na ba ako? Hindi ko kakatulugan yun, di ba? Kaya pala balita ko dito sa may bandang Parkal, ano? Ay, Parkal, hindi pala Parkal, Saan ka nga? Dito ka sa may Bluebell. Kung nasaan si Uncle Dagol. Di ba, dun kayo? Kaya pala balita ko. I mean, naglalakad lang ako dun, Ito, true to life to, Yan. Naglalakad lang ako dun. Ay, lagi po dito sila Titan Jello, tsaka Uncle Dagol. Kaya pala, sobrang kinis na ng mga pagmumukha ninyo. Si Uncle Dagol lang, sinasamahan ko. Yung totoo, may relasyon ba kayo ni Uncle Dagol? Aminin mo na ngayon.
Aminin mo na. Anong relasyon ninyo ni Uncle Dagol? At bakit mas madalas kayo magkasama kaysa sa asawa niya? Anong meron kay Uncle Dagol? Ba't ka natatawa? Eto kabisyo sabihin ko na po sa inyo. Si Titan Jello, hindi po siya masyado sumasama sa ibang mga co-DJ niya dito. Except kay Uncle Dagol. Ako magtatampo na ako ng konti pero pero hindi ako magtatampo kasi marami naman ako alam sa'yo na hindi alam ni Uncle Dagol. Yun. Pero pagdating sa mga pagsama-sama, aba, Uncle Dagol at Titan Jello, hindi mapaghiwalay. Lalong-lalo na nag-team building kami nung buntis pa ako. Last year. Anong petsa yon? October ba yon? First week na October? Parang October. First week ng October. Hindi nahanap namin yung ibang mga DJs. Kami nila Mama Nicole, Conyo Bicolano, ni Kim Chino. Magkakasama kami ni Diego Bandido. Si Tanya Chinita, alam natin talaga na pagdating ng mga 8 p.m. talagang nakahilata Cinderella na. Cinderella na. Pero, wala. Missing in action, Titan Jello, Uncle Dagol. Nandun sila sa kasulok-sulukan, kadilim-diliman, kahit nilalamok na sila, okay lang basta makapagkwentuhan sila. Ganon yung level ng relasyon ninyo. So, eto na yung pagkakataon natin, no? Para sabihin siguro sa mga kabisyo natin out there kung ano talaga relasyon meron kayo. Kami dalawa. Malalim na relasyon. Natatawa yung kabisyo natin ngayon kasi siya din daw, mas madalas siya pang kasama. Yan. Yung kaibigan niyang lalaki Yan. kaysa sa misis niya. Yan, Yung may mga GC na 3 lang sila sa GC, gano'n. Kaya pala kayo magkakasama. May prayer meeting, gano'n. Prayer meeting. Ina-assess ninyo kung sino yung target, gano'n? Hindi. Ano? Nagpe-pray kami palagi, tsaka nag-uusap kami ng mga heart-to-heart talk. Kung magpe-pray kayo, bakit di si Diego ba dito? Bakit hindi si Diego? Yaman na siya. Pinaki na yun si Papa Jegs. Alam niyo na yung ginagawa niya sa buhay niya. Tingnan mo, hindi talaga prayer yon. Dapat in-invite niyo si Papa Diego. Dadasa lang kayo nun. Hindi, kasi si Papa Jegs naman, yan ang namin eh. Ano? Ano namin yan, pinanggalingan namin ba? Pinanggalingan namin yan, bago kami mapunta dito sa aming profesyon, pinapakinggan na namin yan si Papa Jegs. Tandaan mo, si Uncle Dagol, kaedad lang yan si Diego Bandido. Pero bago siya pumasok sa radyo, pinapakinggan niya na si Papa Jegs. Sa bagay, pero mga ilang taon lang din naman silang yung diferensya. Wala namang mga 1 dekada, dude. Wala naman. Oo, kaya talagang ibang level yung meron na relasyon kayo ni Uncle Dagol. Kami rin naman ni Papa Jegs, may relasyon din kami. Huwag mo ilihis. Ingat-ingat po kayo sa mga katrabaho ninyo na alam nyo, lalaki-lalaki talaga, pero lagi silang magkasama nung ng katrabaho nyo. Ganon. Anyway, wala tayong napiga kay Titan Jello. Kahit ano. Tinawanan na tayo na tinawanan at sinabihan pa tayo ng mga kasinungalingan. Mag-move on na tayo para sa secret ball natin. Mamaya malalaman natin yung mga sikreto ng ating mga kabisyo. Kaya naman, kapit ka lang kabisyo, kasama mo ang Basa Princess, DJ Rocky Terap. At kasama mo rin ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na po ang DJ Rocky Secret File with Jello. DJ Rocky, halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Secret Files. Metro's #1
Music! Rico Pañero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo, subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan, Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, mahal na radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, amin, mula sa madaling Madaling bato, bato. ang tatagukan Tagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang magagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong May paghawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan. Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpalak ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy! Buksan na natin. na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Ang pundol ay... Iyan namang ang nagmamayari ng anong ito. Ah, ito ay hopya baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay malinam na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo may bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gaga. Ay, bakit? Ipakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sakit sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang Ang aming aming kasagutan kasagutan ay ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mo. Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan nyo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita.
Ako lang to, guys. Napakasarap ng Ay! Ay, eto na. Ay, halgam. Salita, ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan, no? Halgam bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ito ay bigay. Cheers. Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa uulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? ba tumatawa? Huling paalam. Oh! At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang... kulturang Pilipino. Magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap kita. Pwede Ang ba? aming sagot ay kutsilyo. ano mang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. O kaya o tibok ng puso. Ang sagot. Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kutsilyo. Something matulad. Ramdam na nila. Ramdam na nila.
sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Love Radio. Metro's number. Love Radio. Basic!
palo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Secret Files. Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret File with Jello. Hi, DJ Rocky and DJ Jello. Fan niyo po ako. Silent listener niyo. At hindi ko ine-expect na darating ang araw na magbabahagi ako ng sarili kong kwento. Isang kwento ng sakit, pagbangon, at himala. Itago niyo ako sa pangalang Rainbow. 30 years old. From Negros Island. At ito, ang aking secret file. Nagsimula ang lahat noong college ako. Nang makilala ko si Son. Hindi ako yung tipo niya. Pero sa simpleng biruan, nagkaroon kami ng koneksyon ni Son. Hanggang sa naging kami. Pakiramdam ko siya na. Pakiramdam ko siya na yung sasalo sa akin sa lahat ng bagay. Pero mali ako. Mali ako ng pakiramdam. Dahil noong panahon na pinakamahina ako, doon siya nawala. At the age of 21, na-diagnose ako ng lupus. Yes, DJ Rocky and DJ Jello. Meron akong lupus at the age of 21. Habang lumalaban ako sa ospital, habang araw-araw akong natatakot kung gigising pa ba ako kinabukasan, ang taong pinili ko na mahalin ay may iba na pala. At ang mas masakit pa, sinabi niya na, I know, hindi mo ko iiwan. Kasi mahal mo ko. Doon ko pinili ang sarili ko. Umalis ako sa relasyong yun. Kahit durog na durog ako. Umiiyak ako ng palihim. Hindi ko ipinapakita sa iba na durog na durog ako. At hindi ako sumuko sa buhay. Hanggang sa nakilala ko si Sky. Akala ko si Sky na ang sagot sa lahat ng sakit na pinagdaanan ko. Akala ko nga,
may pag-asa. Pero isang gabi, nagbago ang lahat. Nalaman kong buntis ako. Takot na takot ako. Wala akong mapagsabihan. At nung sinabi ko kay Sky ang kondisyon ko, ang sagot niya, ipalaglag mo na. Sigurado ka ba? Sigurado ka bang akin yan? DJ Rocky and DJ Jello. Sa narinig kong yun, parang pinatay uli ang puso ko. At hindi lang dahil doon. Yung sakit na naramdaman ko. Dahil nalaman ko na may asawa na pala siya. Sa isang iglap na wala ang lahat. Naiwan ako. Naiwang mag-isa. May sakit na nga. Buntis pa. Punong-puno ako ng takot. Dumating ang pandemya. Sinubukan kong itago sa lahat ang kalagayan ko. Even sa sarili kong pamilya. Hanggang sa dumating yung araw na hindi ko na kinaya ang sakit. Kasama mo kami. Paano pag ganun kinanta yun? Ano? Kasama mo kami. Sam. Dude, sana naman marinig namin yung sample mo. Sa ano? Oo, dude, kwento mo na kung paano yung ano. Masyado kang... O, rainbow. Kaya rainbow yung song. Rainbow na parang Wala nang kulay. Ay, wala sa OL. Bakit wala? Ayan. Speaking of ano ba yun, dude, yung kwento ko na. Kwento mo na. Bukas ipopost ko kung paano ako ginawa. Paano naging bukas, ano. paano mo ipopost? Ipopost. Pinapagawa ko ni digitally ng ano ng video eh. Labas ko daw yung parang ano, yung unang-unang binobosesan ko yung ano. Parang naisip ko yung konsepto kung paano ko isusulat. Yan, ganyan. So, may mga videos ka, dude. Meron dude eh. Magkakasama, yung parang... Yun lang. pinag- Parinig ko lang. ano Yung mo una lang, yung una, tapos yung nasa kotse ako, yun. Lahat ng song ko kasi ganun eh. May ano siya eh, magic. Tapos,
pinapasa ko na lang siya dun sa nagmi-mix. Dude, pwede Depends mo ba munang ikwento ulit yung yung kung paano mo nabuo yung Chinita Girl? So, yun. Paano nabuo yung Chinita Girl? Si Chinita Girl, hindi talaga yan yung story ako. Story yan na napaka-torpe kong kaibigan. Yung torping kaibigan ko na yun, hindi niya masabi yung nararamdaman niya dun sa girl. So, anong nangyari? Ang ginawa ko is, sabi ko sa kanya, alam ko yung kiliti ng girl. So, gawa natin ng song, pero ibibigay ko sa yung song, kantahin mo sa kanya. Wow! Yun, kinanta niya, tapos yun na. Hanggang sa 2016 ko nagawa yung song eh. 2016, tapos nagamit, 2018, hindi pa nare-release yan online, through digital, Spotify, wala pa. 2018, parang kinanta niya lang yun dun sa Chinita, na kaibigan niya. Pero nagkatuluyan sila? Oo, nasa US na sila, kasal na sila. Grabe, dude, ikaw pala talaga susi, no? Diba? Bigyan niyo ako ng mga gusto nyong basta nasa tamang presyo lang lahat, ha? Tama. Bayad muna, guys. Email lang po kayo sa aming kumpanya. Oo. Pero dude, yung tono niya, paano mo na parang, ito yung tono. Paano, Sa paano yung ginawa? 20-20-30-30. Alam Paano niyo yung yun, 20-20-30? 20-20-30-30. Naglalakad ako sa may Pedro Hill. Oo. Tapos medyo maulan. Tapos may naririnig ako dun sa ukay-ukay na 20-20-30-30. Pasok mga suki. Presyon Divisoria. Yung beat na yon parang nalaro ko sa utak ko na, uy, okay Tapos nag-create na ako ng tono sa utak. Parang siya yung naging ko. Parang fuel. Oo. Gasolina. Yun, na mag-create ako ng tono. Galing. Weird nga eh. Minsan makakita ka ng mga letters or salita sa utak. Sa Talaga? Pwede yun Ganun. Ganun pala ang mga composer, no? Oo. Yung mentor ko, si Sir Vinny Saturno, nagawa niya yung kanta ni Martin Rivera na Be My Lady? Be My Lady. Dahil sa panaginip. Talaga? Panaginip niya po yung babae doon. Yes. So, ganun may magic ganda talaga. ako dun sa kantang yun. Yes. At yun yata yung nagpa-hitmaker Yun nagpa-hit ang kay nagbigay Martin. lahat naman tsaka kay ng Vane. mga binigay ni Vinny, grabe. So yun, siya yung yung mentor ko in terms of songwriting and talaga, siya pala. pag-compose. Iba kasi yung songwriting sa pag-compose. Kumbaga, ano yung ang difference composer kasi siya na yung gumagawa ng tono eh. Yan, ang writer kasi meron siya, nagsulat lang siya, pero walang tono, yung plain. Ganun pala yun. Yes, ganun lang, parang ganun eh. Ganun siya. So, magkahiwalay siya. Magkaiba pala yun. Yes, may mga writer lang, may composer, tapos meron naman dyan na sound engineer, tapos may mga na-editor din. Ayan, ang isa sa mga editor naman ni Sir Vinny, yung kapatid niya, si Ma'am Doris, naging ko rin yan. Mentor ko din. Doris Saturno. Pero paano mo sila nakilala? Na-discover nila ako, dude. Ay, ang galing. Discover nila ako by Sam Salva. Si Sam Salva, yun yung road manager ni VSMC, Vinny Saturno Music Corporation. Tapos, nag-guest ako sa isang show ng government station. Tapos, nandun si Sam Salva, sabi niya sa akin, papakilala ko sa si Vinny Saturno. Pinapunta ako dun sa office ni Vinny Saturno sa may Time Street sa Quezon City. And then may dala-dala akong USB. Tandang-tanda ko pa yung pangyayari. Bago kami pumunta doon sa sa office ni Vinny Saturno, yung nanay ko. Kasi ano kami yun eh. Parang ilan taon ko ba na nun, dude? Batang-bata pa. 18, gano'n. Hindi, more, batang-bata pa talaga. 15? Hindi ko alam. Tagal na yun. Ganun sabihin dito. Tagal na yun. Ayan. Mga 8 siguro. Basta ganun. Tapos, ang nangyari dun, dude, yun nandun na kami. Ito, fast forward ko na para baka maanoan. So, nangyari doon, pagdating namin doon, sabi niya sa akin, writer ka ba? Rapper ka ba? Ganyan. Mukhang hindi ka rapper kasi ang mga rapper nga daw, usually, may mga tattoo, malaki damit, di ba? Hindi naman ganun. May mga rapper talaga na ganito, na itsura. Tapos sabi ko Walang sa kanya, tattoo, dude? Marami. May mga tattoo ako nakatago lang. Nakatago lang. Yes. Tapos, ang sabi ni Sir Vinny sa akin, may mga sulat ka ba ng kanta? Pwede kong i-check. Chinek niya. On the spot. Sabi niya, ikaw nagsulat na ito? Opo. Tapos napili niya yung Chinita Girl. Sabi niya, potential to.
Ibig sabihin ako, that time, wala pa akong tenga. Gumagawa ako ng song, marunong ako mag-compose, marunong ako mag-songwrite, pero yung tenga, hindi ko pa na-unlock. So, si Sir Vinny yung nagbukas sa akin yun na, ito yung tenga. Ganito. Alam mo na kung pwede sa hindi. Pwedeng pang corporate, hindi pang corporate. Pwedeng pang ganito, pwedeng hindi. Ganon. Simula nung naturuan niya ako na yun, ang dami ko na naging kliyente, dude. Nagkaroon na kami. And until now, yun ang isa rin sa mga ano natin. Ayan, under ng, may ano kami, isa tayong writer ng Isang kumpanya. Kumpanya ng kaibigan ko eh. Oo, kaibigan mo lang yun. Hindi ikaw yun. Yun. Yan. Tapos, ano, yun, ganun, dude. Yun Galing, yung, galing, ano, dude. Okay, so si Sir Vinny ay, tama ba, siya ay writer din nung song and Sarah composer Geronimo. nung hanggang kailan mo ba tinatanong sa akin kung hanggang Hindi ko. Di ba siya? Oo, parang. Hanggang kailan, hanggang Ang dami niya na kasing ano. Oo nga, dude. parang isa yun sa mga 100 na yung ano niya eh. 100 na yung mga hit hit song. Ang dami. Hanggang composer. Siya ba yun? Siya ba? Ay, hindi siya. Hindi siya? Wency Cornejo pala. yun. Hindi siya. Pero ang dami niya, sobrang dami. Jovit, siya rin. Siya rin ba? Dami. Rockstar, yan. Dami niya na pa-hit song Tsaka na. madalas iniimbita siya ni Kuya Will. Yes. Yun, yung mga kanta ni Sir Willie. Yun, puro sa kanya. Kita ko siya dati. Yan. Tay, shoutout sa'yo. Salamat. Kailan kayo huling nagkita? Ito lang, kasama namin si Randy Santiago. Nag-meet kami, tapos parang si Randy nagbibiro. Gawa daw kami ng kanta. Talaga? Ugawa na kayo. Hindi na, dude. Okay na tayo. Malay mo, hindi natin alam maglabas Nag-golf ulit. ba kayo? Nag-golf kayo? Hindi. Hindi ko alam yun. Paano ba yun? Mga ganun. Normally, parang si Randy Santiago gusto niya mag-golf eh. Golf. Inom. Golf. De, pero dude, yung Chinita Girl na yun, nalaman na namin kung ano yung parang history nito, diba? Kung paano nyo nagawa. Ito namang kasama mo, parang pinagtatagpi-tagpi kasi namin yung mga kwento mo. So ngayon, bigyan mo kami ng full circle kung paano mo ginawa tong kasama. Kasama mo, kadugtong siya nung Christmas song natin. Nakasama mo Kabisyo, di ba? Kasama mo Kabisyo. Paano na kayo tono? Parang, mom brain. Alam ko yun. Huwag kayong ano. Kabisyo ngayong Pasko, Ayun. tayo'y magsama-sama. Alam mo na, ano mo yan, kapag ang gawa ng isang writer, makikita mo yung pattern yan eh. So, may DNA yan. So, may mga words na nandoon na, talaga nga siya nga yan. So, ikaw, hindi ano siya yung pwedeng manakaw basta-basta ng iba. Or ano. Alin dun yung talagang Yung word kasama? na kasama eh. Kasi, nakita ko na isa sa mga dapat natin pang paigtingin ba ang tawag doon? Or mas diinan pa natin yung magsama-sama pa tayo. Kasi parang ano yan eh, parang walis tingting yan eh. Kung isa lang yung tingting na nakikita mo, hindi kaya makawalis niyan. Pero kung sama-sama yan, marami yung walis tingting na yan, kaya makawalis niyan. Galing ni Tayo Tanjelo. So, ganun Gamitin siya. mo kaya yan sa song mo din. Walis tingting. Walis tingting. Walis tingting about about teamwork. Yes, may ugat talaga. Tama yun, no? Sabi niya, DNA, it means may ugat yan. Tama. Totoo yun, may ugat yan, dude. Galing. May ugat ang lahat ng mga lyrics kung saan sila nanggaling. Kumbaga, yun. Okay, dude. So, yun. Galing siya sa Christmas song. Christmas song na hanggang biglang nakausap ako ulit ni boss. Sabi niya sa akin, paano mo ba magagawa na baguhin yung ating Christmas jingle. Hindi, yung jingle na talaga ng Love Radio. Siyempre sobrang laking challenge sa akin yun as a writer dahil magagaling at maganda yung jingle ng Love at nagkaroon ng recall talaga sa tao, 'di ba? Hindi naman natin masasabi na hindi nag-recall kasi dami Tototot, Love Radio, ang sarap ng number 1. Yan, isa ako sa mga dyan. Magaling ka rin, dude. Kasama mo kami. Tapos yung isa pa yung sa mga gusto ko sa Love, yung Love Radio, isigaw mo pa rin. hindi yung yung
Walang hate, love lang. Namaneho, love lang. Yes, yun. Isa yun sa mga Nakaka-amaze galing, din na galing invention. ng no? naisip yun na Willie sige Espinosa. lang, love lang. Ganun, no? Galing. So, yun yung isa sa mga challenge. Pero sabi ko nga naman, yung ginagawa ko yan, yung pinaplano ko nang gawin, hindi ko matutumbasan yung ganun. Pero babaguhin ko yung tunog. And yun, na sa tulong ni Romel naman yun, yung tunog na yun, yung mga audio vocals na naririnig nyong lumabas doon, si Romel na po ang nag-magic niyan. So, yung paano po yung tunog na naririnig nyo ngayon on air, si Romel Afable po yung gumawa niyan. Siya po yung isa sa likod ng Batang Quiapo. Uy. Yes, ng Batang Quiapo. Pinag-isipan at pinag-usapan namin mabuti na i-release namin yung mga ganong edit, ganong gawain para lang doon na paggawa kami ng bagong tunog. So, kinausap niya rin ako about doon sa naging style niya. Na, buddy, ito yung gagawin ko, ganito. Hahaluan ko ng something makabagong style to na nakasama na natin ng makabagong mundo rin ng With the Gen Zs and AIs. Yan na. So, si Romel na po yun. So, sa akin, ang part ko po doon, yung tunog, yung sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Ang una po talaga niyan, araw-araw, sama mo kami kabisyo. Yun po yung totoo yun. Araw-araw po talaga. Dude, yung mga first. Ito yung mga first niyan. Ilang minuto pa, dude? Sige, kaya pa 2 minutes. 2 minutes. Ito. Nakakatawa Galing, lang diba? din. Galing Yes, na. yun Ang galing po ng yan. utak ni Titan J-Lo. Ngayon may ginagawa po tayo na abangan nyo po yan. Maririnig nyo rin po on air. Wow! Ano to? Yes, secret po. So abangan nyo po yan mga kabisyo. Oh, game dude. Play mo na. So sa awa ng Panginoon, malay mo, marinig nyo on air. Maraming salamat po. So yun na, alam ko naman, pinag-pray ko na kay Lord yun na nadandil na natin. Uy, dandil! Nasa na. Ano ba to? Ano ba to yung audio? Ano ba yung audio? Voice. Memo. Voice. Ayan, thank you Lord. Di ka na mag-iisa. May kasama ka. Sasasaya. Sama-sama. Oy. Yun, no? Si Titan Jello. Oy. Sana hindi, wala kang ma-play na no? Ito doon. To, yan. Ito yung unang-una doon. January 13 naman. 2026. Dude. Bumabiyahe ako. Tayo mo nakikinig pa ako, Raj. Inaaral yan, dude. Stop yan. Isip ulit ako bago. Mapaliwanag ko dilim. Galing, oh. Ganyan yan, dude. Ganyan yung ano niya. DJ Kevin. Wala na, kakatapos lang. Ganyan siya, dude. Ganun yung... Ayan. Ganyan siya, dude. Yung... Inaano ko lang siya. Sama-sama sa tawanan. Wala ba? Binubuo pa yan habang nagmamaneho. Oh, galing. Ganun siya. Hindi siya instant kagad. May ganun, no? Yung parang, sama-sama. Pasa mo na, ano yung parang, maging malungkot man. Yun yung una, diba? Tapos, ang first, ang first na dapat kakanta niyan, yung isang chinachat ko madaling araw dito. After ng bakit hindi ikaw? Si Jules. Kasi ang pinaka-original na narinig ko dyan at nakikita ko, babae. Babae talaga. Babae ang nakikita ko dyan. Kaso nga lang si Jules, parang late ko na rin siya na sabihan. Parang kinabukasan na siya nag-reply. Ba't ako? Sabi niya. So ngayon, kailangan na. Nagmamadali na si Boss. Siyempre, kailangan ni Boss. Parang, chinat ko ngayon si Romel na, Romel, paano ba mo dyan, strat mo na gagawin? Gumawa siya ng audio vocals na nirecord niya muna. Naggawa niya yung final beat. And then yun na, inayos niya na. Pagkatapos yun, sinamahan niya na ng siyensya.
Galing. Pero Yun. ang husay. Ang ganda Nandun, dun. so pinasa ko lahat yun kay Papa Jegs, yung lahat ng pinaka-raw, Mm-mm. pinaka-lahat ng beat. Hanggang sa na gawa din ng maayos. Pero sino final edit? Si Romel yan eh. Lahat si Romel yan. Kumbaga ako, mando na lang ako dyan. Baga, sige, ikaw, kung yan yung talagang naririnig mong ano. Pero wag mong iibahin yung tono kong ginawa. Tapos yung sulat ko. Yun lang. Meron yung parang hinga dun eh. Diba? Yan. Kasama yon. Kasama talaga. Galing. Yung preno. Yung, ganda nung gano'n. Yung parang Yan siya doon. very hip, diba? Very dope. Yes, so dope. Yun lang, wala lang. Palakpakan natin once again ang Wala. ating composer for the song kasama mo, the newest jingle of Love Radio Manila. Kasama mo, Gusto niyo Titan Jello. magpagawa? Ayan, kung gusto mo magpagawa, paano ka nila makokontak Pag-uusapan doon? natin yung presyo niya. paano ka makokontak doon? Kunwari, kung gusto nila ng jingles, sa Lil Vinci or Angelo Shalsita. yan. Angelo Shalsita. Tapos itatap ko na kayo doon sa company ng kaibigan ko. Tapos doon na kayo mag-uusap kung paano. Kaibigan ko. Sana lang yun. Huwag mo ipasa sa kaibigan mo. Ikaw na lang yun. Kaibigan ko po. Yun po. Hoy, dude, ikaw na. They never knew Kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Mga kabisyo, ang hirap magmahal ng taong may mahal ng iba. Tipong puso mo ay nasa kanya, pero ang puso niya ay nasa iba. Kabisyo, ang pag-ibig nga naman talagang mapagbiro. Dahil kung sino pa ang taong tunay magmahal, siya pa ang madalas ang nasasaktan. Alamin natin ang magaganap pa sa buhay ng ating letter sender ngayon na si Rainbow. Si Rainbow na umiibig at naghahanap ng tunay na pagmamahal. Matatagpuan niya kaya mga kabisyo sa ating ikalawang bahagi ng Secret File. Nakilala ko si Son nung college ako. Nagsimula sa simpleng biruan. Nauwi sa isang relasyon. Akala ko nga, siya na ang the one. Yun pala, siya ang mang-iiwan. Sa panahong pinakamahina ako, doon pa siya nawala. At the age of 21, na-diagnose ako ng lupus. Lumalaban ako sa ospital. Habang si San ay may iba na. Pinili ko ang sarili ko. At umalis sa relasyon na iyon. Kahit wasak na wasak ako.
Then nakilala ko si Sky. Akala ko, siya na ang magbibigay ng panibagong pag-asa sa buhay ko. Pero isang gabi, nagbago ang lahat. Nalaman kong buntis ako. At nang sabihin ko ito sa kanya, gusto niyang ipalaglag ang bata. At kinuwestiyon niya pa kung sa kanya ba ang bata. Kalaunan ay nalaman kong may asawa na pala siya. Sa isang iglap, naiwan na naman akong mag-isa. May sakit na nga, buntis pa. Takot na takot. Dumating ang pandemya. Pilit kong itinago ang kondisyon ko sa lahat. Hanggang sa hindi ko na kinaya ang sakit. Dinala ko sa ospital. Nagtawag ng mga kapamilya at kaanak. Nabisto na ako. Gayunpaman, sa gitna ng takot, sakit, pagkadismaya at luha. October 3, 2 in the morning. Isinilang ko ang pinakamagandang himala sa buhay ko. My daughter. Sa unang iyak niya, para bang nabuhay uli ang puso ko. Sa unang hawak ko sa kanya, na-realize ko na kaya ko pala. Kaya ko pala na kahit iniwan ako ng lahat, merong isang nilalang na dumating para manatili. Dito nagsimula ang tunay kong laban. Lumaban ako hindi na para sa sarili ko, kundi para sa kanya. At ang mas hindi ko inaasahan ay ang balitang nalaman ko mula sa doktor ko. Ang sabi, wala na akong lupus. Para bang isang himala? Himala. Dati hindi ko naiintindihan kung bakit ako nakaramdam ng sakit. Kung bakit ako nawasak. Pero hindi pala ako sira. Hindi ako sirang-sira. Hindi ako sinira ng buhay. Hinanda lang ako para sa isang himala. At nangakala ko hanggang dun na lang ang kwento ko. Dumating si Moon. Ang batang isinilang ko. Tahimik. Simple. Pero totoo. Hindi ako hinusgahan. Hindi ako iniwan. Tinanggap ako. And dito ko nakilala ang taong magpapatibok uli ng puso ko. At siyang tatanggapin ng lahat-lahat sa akin. Pati ang anak ko. Minahal niya kami ng buong buo. Sa kabila ng takot ko. Sa kabila ng mga sugat ko.
hindi siya sumuko. Dito ko na natutunang magmahal ulit. At ngayon, almost 3 years na kami. At handa na siyang pakasalan ako. At gusto ko lang gamitin ang pagkakataon na ito para makapagbigay ng mensahe sa mga taong espesyal sa buhay ko. Para sa anak kong si Moon, anak kong maririnig mo man ito balang araw. Gusto kong malaman mo na hindi ka pagkakamali. Ikaw ang pinakamagandang nangyari sa buhay ko. At ikaw ang dahilan kung bakit ako lumaban, kung bakit ako nabuhay, at kung bakit ako naging buo uli. Ikaw ang himala ko. At para naman sa taong tumanggap sa akin ng buong buo, para kay Rain, salamat. Salamat sa pagtanggap mo sa akin, sa nakaraan ko, sa anak ko. Salamat dahil pinili mong mahalin ako sa panahong hindi ko na alam kung paano mahalin ang sarili ko. Ikaw ang patunay na may taong darating na hindi ka sasaktan, kundi tutulungan ka na mabuo ka uli. DJ Rocky and DJ Jello, gusto ko lang magbigay ng mensahe sa lahat ng mga nakikinig. Kung nasasaktan kayo ngayon, kung pakiramdam nyo wala ng pag-asa, kapit lang. Dahil minsan, ang mga luha ngayon, yun palang magiging simula ng pinakamagandang himala sa buhay nyo. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky and DJ Jello. More power and God bless always. Muli, ako si Rainbow. At ito, ang aking secret file. Metro's #1 Love Radio. Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio.
sake! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakit. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakit. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano?
Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So, ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So, sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So, anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So, crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So, anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Dahil magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita.
Ayan, oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Kahit pala minsan, ang dami mo ng pinagdaanan na tingin mong mali ng desisyon sa buhay mo, matatagpuan mo pa rin pala yung tamang tao at magmamahal at uunawa sa'yo. I think so. Totoo yan, dude. May darating pa rin na taong handang tanggapin kung maging sino ka man. Totoo, dude. Ito yung taong tanggap lahat-lahat tungkol sa iyo. Mm-hmm. At lahat ng karga-karga mo. Mm-hmm. Kahit na single mom ka. Yes. Akala kasi natin wala nang pag-asa sa buhay. Tama. Kasi ilang beses tayo nagbigay ng pagkakataon sa iba't ibang tao. Tapos itong pagkakataon naman na ito na ibinibigay natin, hindi naman talaga para sa lahat. Para sa mga piling tao lang. Pero binabaliwala, binabasura. Ipinagsasawalang bahala. Itinatapon na lang basta-basta. Kaya para bang nakakapagod na magbigay ng pagkakataon sa ibang tao na mahalin ka at mahalin mo sila. Pero dun pala sa pagsuko mong yun, kasabay nun yung pagsuko mo rin sa Diyos, doon ka pala talaga papasukan ng tamang tao o doon ka papasukin ng tamang tao. Yes. Kapag sinurrender mo na lahat. Tsaka tingin ko, paghahanda yun eh. Paghahanda para sa'yo na makita mo muna na may mga tao talagang dadaan sa buhay mo, na sisirain ka, sasaktan ka. Pero may tao din na ibibigay sa'yo si Lord. Hindi para buuin, kundi para mahalin ka. Natuwa nga ako sa kanya, dude. Kasi ang sabi ni Rainbow, tinulungan akong buuin ang sarili ko. Napakahalaga nung salitang tinulungan akong buuin. Kasi again, ang tao o ibang tao, hindi naman to ang dapat bumuo sa iyo. Sa sayo, tama. Ikaw mismo dapat buo ka na. At kung sakali mang nawasak ka, siguro yung ibang tao, instrumento lang sila para matulungan ka nga na mabuo mo uli yung sarili mo. Kasi you have to give credits also to yourself. Kasi naging matapang ka. At buti na lang, itinapangan talaga ng kabisyo nating si Rainbow sa buhay. Kasi kung hindi ko alam kung paano na yung anak niya. And dude, imagine lupus. Lupus meron siya at the age of 21.
Bata, no? I remember si Selena Gomez, 'di ba? Bigla siyang nanaba. Tapos bigla siyang nagkaroon ng complications sa health niya Yes. because of lupus. And ang hirap nung pinagdaanan niya kasi she was also mending a broken heart. Tapos at the same time, meron siyang health issue. Yung taong akala nating magiging endgame niya, 'di ba Justin Bieber era yun eh. Oo. Tapos biglang boom, wala. Finili si Hailey. Biruin mo, kasabay ng masamang nararamdaman mo, yung masamang kalagayan mo. Totoo. Grabe, no? Talaga dun masusubok kung gaano ka kalakas eh. Gaano ka katatag, gaano mo ibibigay yung sarili mo kay Lord minsan. 'Di ba? Kasi minsan wala naman na talaga tayong sagot eh. Or wala na tayong solusyon sa mga problema natin at hindi na natin alam kung sino pa bang tao ang pwede makatulong sa atin dahil nga yung taong inaasahan natin, yung pa pala yung taong mangiiwan sa atin. Totoo. Akala mo siya na ngayon dawan, yung pala siya yung mangiiwan. Feeling ko himala talaga yung nangyari sa kanya eh. Miracle, dude. Kasi currently, no, wala raw cure or permanent cure for lupus. Grabe, no? Oo. It is a chronic long-term condition that requires lifelong management. Although recent achievements in treatment have made it possible for many patients to reach remission. So possible na nagkaroon siya ng remission. That's why sinabi siguro sa kanya na wala ka ng lupus. Where symptoms and signs of the disease disappear for extended periods. Pero hindi imposible Bumalik. na Magkaroon ka siya uli. Pero at least, meron siyang tao talaga na tanggap siya at handa siyang pakasalan. Yun na lang yun eh. Na parang kahit may sakit ka, feeling mo laban na laban ka pa rin in life kasi marami kayong lumalaban. Yes. May taong naninindigan para sa'yo. Ay, oo. Imaginein mo kung isang sundalo ka lang, tapos yung kalaban mo, 'di ba may mga tangke pa? Batalyon. Eh at least kayo, 3, tapos may kanya-kanya kayong cannonball. Yeah. Wow! Cannonball! Makaluma! Diba? Kapanonood ko lang to ng The Patriot. Cannonball! Okay. Diba? At least di ko sinabing Dragon Ball. Okay. Nakabuta mo ba yun? Cannonball? Oo naman. O ano yung tsura nun? Yun yung dyan nasa Rojas, meron pa yung boom. Gataray naman nung sa sound effects mo. Yeah. Alam mo na kabisyo ha. Magtiwala ka lang. Kung isa kang tulad ni Rainbow na dumadating din sa punto o nasa kasalukuyang sitwasyon ni Rainbow. I mean yung sitwasyon ni Rainbow dati nasa ganung state ka ngayon. Hirap talaga pag mom brain, no? Nahihirapan ako i-express yung sarili ko. Okay lang yan. Naiintindihan namin. Naiintindihan nyo ba, dude? Oo Sorry, naman. Minsan nandito na sa utak ko pero parang yung bibig ko di nagko-cooperate sa mind ko eh. Hindi, naiintindihan namin. Thanks, dude, dahil talaga to sa anesthesia. Sa bagay, dapat talaga maintindihan mo kasi, magiging ama ka na. I mean, ewan ko lang kung may tinatago ka o ama ka na, diba? Dapat naiintindihan mo talaga yung mga nanganganak, diba? Yes. So, yun lang. Kumbaga, kung ikaw ay katulad ni Rainbow, tatandaan mo na merong pag-asa. Wag kang mawawala ng pag-asa. At kung darating ka sa puntong pasuko ka na, isuko mo lahat sa Panginoong Diyos. Yes. Dahil kapag isinurrender mo sa Kanya at ginawa mo naman yung tama, kumikilos ka pa din, bibigay niya talaga sa'yo sa tamang panahon, sa tamang pagkakataon, sa tamang oras, yung taong nararapat para sa'yo. There's a rainbow after the rain. Sabi nga daw sa kalungkutan natin sa buhay, sa madami nating pagsubok na kinakaharap, meron pa ring kaliwanagan tayong matatagpuan. May bahaghari sa dulo ng buhay. Yun, ang galing mo. Bahaghari
Tsaka grabe, no, na balance niya yung emosyon, sarili niya, yung lakas ng loob niya. Grabe. Saludo sa'yo, Rainbow. Totoo. At least maganda yung kanyang storya, no? Yes. It's a feel-good kind of secret file na bibihira nating mabasa, 'di ba, sa programa natin. Kaya it calls for all kabishos namin out there na kung meron kayong secret file din na hindi naman yung parang pangit yung ending, 'di ba? O kayo parang gusto niyo lang mag-share kasi inspired kayo. Pwede niyo namang ibahagi sa amin 'yun. Baka naman kasi inisip niyo, yung secret file puro lang 'yan sa mga kabit-kabitan. Hindi. Ito po ay para sa lahat, 'di ba? Kung may masaya ka ring storya, pwede mo yang ibahagi sa amin. Katulad ni Rainbow, hanggat buhay, may pag-asa. Totoo. Habang may buhay. Ano ba talaga yung ipapaplay ko na kanta? Parang, ang dami ko kasing sinasabi. Sabi mo, maging sino ka man. Gusto mo yung sunod-sunod natin? Bahala na kung marinig tayo. Tatawag to si playlist maker talaga. Akma naman sa kwento natin. Oo. Defense. Anyway, kabisyo, share your secrets to us, rakitera@gmail.com. Kami po yung magbabalik para sa programang Top Secrets. Kasama pa rin si DJ Rakitera. At kasama mo pa rin si DJ Titan Jello. At kayo ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Rainbow's Secret File. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan
Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chip Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Oh my God. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip?
Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka.
lilipat ka na sa Deer Lab. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy, hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan, oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Ah! Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo ako... Try muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
manyano kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Kim Chino! Kim Chino! Upa! Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan ay Babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga naiiba. gagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan? Tunog kasi siyang pandiwa. Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayun pagpapalat na na ang ito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. na kundol. Hindi. Pundol ay... Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, ito may hopya, baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay malinang na. Akin lang magtitikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gag.
Ipakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan nyo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, salita, ay. halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan, no? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ito ay bigay. Cheers. Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang Bakit kasagutan? nga ba tumatawa? Huling paalam. At makas, last goodbye. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Wala akong mabili. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang... kulturang Pilipino. Magat sa dagitab. Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede Ang ba? aming sagot ay kutsilyo. ano mang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang sagot- Kami ay nagkakasa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Pakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa.
Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. Wait, may balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, tuyo. Tumutulo. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Yung maliliit Tama lang. Bakit ito yung matigas? Tigas ng puti. Pwede luwa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Pangibayo. Ito yung nagpapalan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yan. Ang aming kasagutan mula sa Madaling Bato ay Maleta. Parang pareha tayo. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako? Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o brief. Carsoncillo. Obrief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Oh. Malapit. Muntik Ang na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Right? Ako yung may question. Kami. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1 Love Radio. Basic! Makatawa ka naman dyan, kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Look at this dude. Wait till you Cellphone see. yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan.
Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Love Radio. Metro's number. Love Radio. Basic! Kahapon daw siya natawag. Romel. Mediko ito kanina. Kanina. Oo, sunod-sunod pala si Kim Chino. May announcement araw-araw. Sige. Sige po. Bigyan na natin ng 1.5. Para ako merong dito transaction kay Thailand. Dami namin pera. Pero hindi namin ito ipapakita. Isang-song muna tayo. One song na muna. Para pag-akit, bigay na natin.
kabilang stasyon pumasok. Ma'am, pa-wait lang po ma'am ha. Okay na po tayo ha. Sige po. Thank you ma'am. Willing to wait ka ba ma'am? Yes po. Don't worry ma'am. Ayoko rin ma'am ng pinapahantay ang kausap ko pero kailangan lang pong ayusin onti ma'am ha. Sige po. Thank you po. Thank you po. Welcome ma'am. Dude, okay lang ba dude? Oh, ang dami na. Dude, pwede dude para hindi makain yung face ni J. Rocky. Urong natin siya. Yung camera mo, dude. Dude. Eto, dude. Okay na. Ayan. Okay lang ba? Urong natin yung camera ni J. Rock para hindi nakikita yung face ko, dude. Ayun, nakatagos ako dun sa Ayan, para tapat lang kay J. Rock. Wala na. Pero sa TikTok kita. Ayan, parang hindi na yata. Urong na natin. Oo. Thank you po, Master Dude. Hindi nyo pa nakikita si Dude. Dude, no. Next time, makikita nyo yan. Nako, pogi yan. Single. Uy, kasama yung buong pamilya. Wow. Welcome po, welcome. Bigyan natin ng shirt. Baka may shirt ako dyan. Kuha ko. Saglit lang. Hi po! Magandang gabi sa inyo po! Welcome to Love Radio! Kasama mo kami! Sir, dito kayo. Pumayasa kayo dito, sir, para makita po kayo. Ayan. Dito, Sir. Ayan. Habang kinukuha ni J. Rocky. Dito, ma'am. Doon ka. Dito kayo. Nagturoan pa kayo, sir Ako na lang kaya. Ayan. Si sir na lang, si sir. Ayan. Sige, Sir, kaya welcome mo yan. po sa Welcome. 90.7 Love Radio. Ano pong pangalan nyo, sir? Romel Milico. Ready na ba yung mga babae dyan? Ready na ba? Labasin natin. Pasayawan na to. Pasayawan na. Litok pala, no? Sir, ganon na po kayo. Pulang-pula ako ron, oh. Hindi, sir. Mukhang nakainom ka lang. Hindi. Sir. Welcome po sa 90.7 Love Radio. Ako po pala si DJ Titangelo. At kanina po kasama natin si DJ Rocky Terra. Sir, ganon na po kayo katagal na nagmamaneho? Ano na? Simula nung 1996. 1996. Kung bibilangin natin, mga more than 20 years na ba? 30 30 years na. Grabe, sir. Sir, ano yung pinakamalalang na-encounter mo sa kalsada, sir? May karsada. Yung na-hold up ako. Na-hold up? Kailan to? Grabe. Tagal na yun, hindi ko alam eh. Parang 19 yun. 30 years na siya, dude, driver. Tapos ang pinakamalalang naranasan niya sa kalsada is na-hold up si Sir Romel. Na-hold up ako. Kinuha niya yung boundary ko. Binigay ko naman. Tapos tinandaan ko lang yung mukha niya. Baka hold up niyo yun, sir, ha? Hindi. Tinandaan ko yung mukha niya. Tapos sinabi ko doon sa operator ko. Opo. Sir, kamusta yung biyahe ngayon? Kamusta ang taxi? Lala, Kamusta ang grabe. pagmamaneho? Hirap mo yan. Parang parang break even. Break even. Break Break even. even. Kung anong ikakarga mong gasolina, yun din ang lalabas. Sige, sir. Pirmahan niyo po ito. Binibigay niyo na po sa akin lahat ng kayamanan niyo. At, saan ba yun? Dito, sir, dito. Dito dyan. At ngayong kabisyo, kasama po natin ang nanalo po sa Love Knows No Boundaries. Meron po siyang 1,500 pesos. Handog po yan ng ACS. Charm Fabcoin. Charm Fabulous Purple Eternity Downtime may 1,500 pesos kapakita mo! Yan, Ganda legit pala na legit. ni Rakitera. Yes, yan, no? Di ba ako mukhang maganda sa radyo? Ganda din naman. Pero mas maganda sa personal pala. Pero mas maganda ang asawa mo. Yun! Yun! Kasi diba kasabihan nila yung boses daw lang maganda. Picture Opo. Yun naman po. Sa personal, maganda, guwapo. Opo. Ako po, okay naman itsura ko po sa personal. Napapakinggan niyo po kami kanina. Siya, nakikinig lagi talaga. Wow. Talaga? Nakikinig ka talaga kayo, sir. Saka si yung nag-announce ng ko si Kim Chino. Oo. Pakinggan namin. Sir, hindi pa talaga namin nilalabas to, pero para sa inyo, lalabas na namin. Ganda. Araw-araw ka ba nakatutok, sir, sa 90.7 Love Radio? Oo. At
Yung radyo ko, hindi ko nililipat yun. Maraming salamat, sir. Kaya napakinggan ko eh. Pero yung nakikinig kayo. Personal ko na nakikita si Titangelo. Yeah! Galing mo, sir. Si ano, hindi ko nakikita eh. Yung, Sino, sir? Itong yung ibang boses, yung si ano. Diego Bandido, Uncle Dagol. Yung malitang boses na matanda. Tanghenyo, Yun. si Duday. Grabe. Ayun po, kanina Ano po ba yun? binati Ano ba namin. si Tanghenyo? Totoo ba yun? Opo, totoo po yun si Tanghenyo. Saan makita ko na? Teka lang. Si Tanghenyo. So, nag-reply ba sa akin sa Tanghenyo? Wala, nasa airport na si Tanghenyo ngayon eh. Opo ano po na Paalis po siya eh, Paalis. Pero totoo po yun, si Tanghenyo, si Duday, iisang tao po ang nagboboses niyan. Si Duday saka si Tanghenyo isa lang. Yes po. Kailangan pa bang i-memorize yan? Ano? Basic. Basic. Kalimutan ko. Salamat, sir. Ilan na anak niya? Tatlo. Ikaw naman, tatlo na anak namin. Tatlo na anak. Ba't sabi niya nun dalawa? Ayun. Panganay. Tinan mo, mahal na mahal ka nito, no? Mahal na mahal siya kasi sabi niya tatlo, di ba? Ilan ang babae niya? Charot! Ilan babae ang Walang babae. Ay, isang babae. Isang babae, dalawang lalaki. Ganda. Ano to? Anong size nito? Gusto mo isuot natin ngayon? Hindi, size lang. Tingnan na. Kasi isa lang isang yung size eh. Suot mo na lang. double XL ako eh. Hindi mo naluto? Hindi ba? Pwede kahit ano lang. XL. Tingnan natin, sir, ha? Okay naman, no? Kasha mo to. Kala ko. Ay, oo nga. Ang galing. Ang galing. Yan, pakita mo, sir. Pakita mo. Oh. O anong mga mensahe mo sa mga kapwa mo driver dyan? Ay, magpalista na kayo dito sa Love Radio para meron din kayong t-shirt nito. Tsaka ano, 1.5. Yan! Tsaka makikita niya sila. Ang gaganda pala nila. Ba't si Tangelo, ang ganda niya? Oo. Ganda lalaki siyempre. Oo. Ganda pala nila. Si ano lang hindi ko nakita, si Tanghenyo. Tanghenyo na talaga hindi mo nakikita, no? Bilib ako sa boses nun, iba-iba, no? Board! Oo, ganun. Galing, Kaya mo, pag bumalik na ulit si Tanghenyo. Salamat, sir. Salamat. May pang ano na kayo, may pang... May pang-date akong dalawa. Ay, pang-date! Congrats po. Congrats. Ang saya naman ng date na yan. Oo, Sir, baka kailangan mo yung plastic. Ingat po kayo Maraming salamat po. Pagkaladyo po sir sa mga kapwa niyo po driver na talagang legit at totoo po ang 1,000. Naman ni Sir Romel. Legit to, legit. Legit, oo. Dito, sir. Dito. Legit to. Ayun, gusto ko yung legit. Sir, God bless. Thank you po. God bless, sir. Bye-bye. Thank you po. Okay mga kabisyo, tara na! Eto na. Grabe naman yun. Ang tamis naman ng pagmamahal. Ha? Isang song. Sama-sama. Yung color natin nagantay Why? Nandiyan na ba siya? Yung anak ko parang 6 months na siya agad. Ang chabilisyon. Nasaan siya ngayon? Thank you so much. I'd like to thank Clinic Aesthetic for my face today. Kasama mo kami.
Shoutout po kay Jalay from Maningkao, Sibulan, Negros Oriental. Hello po kay Christine. Happy listening right now. Sarah from Qatar. Hello po, mabuhay po sa inyo. Hello rin kay Elena Lloyd. And yo, what's up? Shoutout sa'yo. Who is si Chin? Hi Chin. Happy listening from Albay. Chin, chin, chin. Hi kay Coffee Lover. Hi Coffee po kay Lover, Cherry. nandyan? Oo. Hello, Coffee Lover. Prince Paul, hello. Mama Chup Chup, Coffee Lover. Hi po kay Tin. Brian. Danny Boy. Alena. Prince Paul, shoutout sa ex ko pa, sabi, ang sarap pala ng asawa niyang bago. Ano yan? Ang sarap daw ng asawa niyang bago. Hoy, tinatanong ka ni Dave. Ano daw opinion mo dun sa kalapati na naka-cable tie yung pakpak? Ano yun? Cable tie? Yung nakataling ganun? Kalapate. Kalapati. Mga kalapati ako dati. Ah, talaga ba, dude? Oo, mga kalapati ako. Nagpapabatcher ako dati. No? Bumabalik naman. Oo. Torrents, thank you sa'yo Kung inalambre yung pakpak nun, kuwawa naman yun, yung makalipad yun. Secrets, top secrets. Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. At ang oras natin sa buong kapuluan is already 11:19 p.m. Kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At kasama nyo rin po ang inyong Basa Princess, DJ Rakitera. And welcome to the program Top Secrets, kung saan pwede ka makapagbahagi ng iyong pinaka-tatagong sikreto. Ito po ang programang hindi ka huhusgahan. Pagkos ikay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng Will Listen. And we don't judge culture. And i-welcome na rin natin ang ating top secret sharer na nasa kabilang linya. Hello, magandang gabi po. Hello po, good evening po. Good evening. Anong pwede naming matawag sa'yo? Kat na lang po. Kat. Ilang taon ka na, Kat? 28 po. 28. Sang lupalop ka naman galing, Kat? Tagig. Tagig. Alright, di na kami magpapaligoy-ligoy pa ni Titangelo dito. Kat, 28 from Tagig. Ano ang top secret mo? Ang top secret ko po is may sama pa rin po ako ng loob sa ex ko. May sama ka ng loob sa ex mo. Tama ba kami ng pagkakarinig? Opo. Kwento mo naman sa amin, bakit at nagkaroon ka naman ng sama ng loob dito sa ex mo? Anong ginawa sa'yo? Actually po, ex ko siya, 6 years po kami tumagal. Nagkahiwalay kami 2022 ng April po. Sa 6 years na po yan, nagkaanak po kami. Ilan taon na tong Tapos, anak nyo? Ngayon po, 8 years old na yung anak ko po. Tapos po, nung 4 years old yung anak ko po, medyo nagkalabuan po kami that time. Tapos nagkahiwalay din po kami later on kasi po
parang napagod po kasi ako that time Mhm. na para pong nagtatrabaho po ako tapos nagtatrabaho din po siya that time. Ang trabaho niya po kasi sa ano siya, sa factory siya po. Mhm. Tapos po ang ano namin po, hindi kami nagtutugma ng duty kasi panggabi siya. Yung pasok niya is tulog ko tas yung pasok ko is tulog niya, parang gano'n po. Mm. Pang-umaga po yung pasok ko that time tas po bale po yung ano po, yung 'di 'pag halimbawa po 'pag galing po ako ng work, ako po yung nag-aasikaso sa bata, Mhm. nag-aasikaso sa kanya bago siya pumasok, Mm. nagluluto po ng pagkain, ganyan po. May times po na parang ano po na na para pong nababalewala niya po ako that time. Tapos Mhm. tapos po parang konting galaw ko lang is nasasabihan na po ako ng bobo, tanga, mga gano'n pong word. Mhm. Ano po, actually po 5 years kaming nakapisan sa mother ko tsaka sa parents ko po. Tapos 1 year kaming nagbukod. Sa 1 year po na yun dun ko po lahat na ano yung nakita yung ugali po niya, Mhm. kung paano niya ako tratuhin, gano'n po. Tas ultimo po yung phone niya, hindi ko po alam yung password. Tapos Mhm. po, um, yung sinasahod niya is siya lang po yung humahawak, gano'n Mhm. po. Tapos po nung time na parang parang nakaramdam na po ako ng pagod, tinanong ko po siya kung okey pa ba kami, ta's sinagot niya sa'kin that time na bakit, okey naman tayo gano'n. Pero para sa'kin hindi na, kasi parang ano po, parang hindi na ako masaya po, gano'n. Ta's nagkaroon pa po kami ng pagtatalo gano'n, halos nagsira po siya ng gamit bago siya umalis. Tapos kinuha niya po yung cellphone na binigay niya sa'kin, gano'n po. Mhm. Tas ano po, um muntikan pa nga po nun maanuhan ng bubog yung anak ko. Kasi tulog po yung bata sa ilalim nung frame na sinuntok niya sa pader. Muntikan pa po yun malaglagan ng bubog. Buti po nandun yung kapatid ko kasama namin. Pinahila ko po yun sa kapatid ko para po ano, maalis siya dun. Tapos nagulat na lang po yung bata ta's pinauwi ko po dun sa'min kasi malapit lang po kami sa bahay ng parents ko po, eh. Yun po yung time na halos nagwawala siya kasi parang hindi niya matanggap na naiiwan ko siya, hindi niya matanggap na magkakahiwalay kami, gano'n po. Tas po nung nagkahiwalay na po kami, bale po ano, nung una po okey siya, nagbibigay siya ng sustento, ganyan. Pero po nung eto tumagal po, wala na po, hindi na po siya nagsusustento hanggang ngayon. Tapos nabalitaan ko na lang po is meron na siyang 2 anak dun sa bago niya po. Bago pa nga po niya ako bago pa nga po kami maghiwalay, sinabihan niya pa po ako nun na walang tatanggap sa'kin kasi ano daw po, may anak ako. Parang kumbaga walang tatanggap sa isang single mother po, para pong gano'n yung ano niya, yung word niya. Ayun po, parang hanggang ngayon po lahat po yun naaalala ko pa rin. Even po yung anak ko, alam niya po yung nangyari kasi 4 years old na siya nun. Kahit papaano po may isip na po siya nun kaya medyo tanda niya pa po. Tas ayun po nung nagkahiwalay kami, inano ko po, sinubukan ko pong magpakatatag, sinubukan ko pong itayo ng ako lang mag-isa yung anak ko po. Hanggang ngayon po, although may partner na rin po Mhm. ako ngayon. Kat, bali, yun nalaman mo nga na meron na siyang pamilya sa iba at hininto niya na yung sustento. At bago mo makilala tong partner mo ngayon na bago, anong work mo? Paano mo binubuhay yung bata? Kasi, di ba, iniwanan ka, 4 years old pa lang yung bata, di ba? Opo. Tapos ngayon, Yung 8 taon na. Opo, nung time po na yun yung work ko po is sa ano lang po, sales lady tsaka purchasing po ng isang hardware po. Dun Mhm. sa'min, malapit po sa'min. Ang sinasahod ko lang dun sa around 400 a day, parang gano'n po. Tas nandun po ako dun na nung simula po nung naghiwalay kami, nung umalis po kami sa inupahan na bahay, bumalik po ako sa mama at papa ko po. Dun po Mhm. kahit papaano po tinutulungan nila po ako hanggang po sa nakalipat ako ng work po sa may Paranaque. Mhm.
Kaya po yun pinangsusustento ko po sa anak ko, yun din po yung pinanggagastos namin. Tsaka yung tinutulong din po ng parents ko. So, nairaos mo yung bata dahil doon. So, kailan mo lang to nakilala yung partner mo ngayon na bago? Actually po nakilala ko siya nung paglipat ko ng trabaho 2023 po. Kamusta naman ang pagiging partner niya sa'yo? Tanggap niya ba yung bata? Sinusustentuhan ba? O ikaw lang ang mahal, yung bata? Hindi. Actually po, nung nung nanligaw po yun, sinabi ko po agad sa kanya na may anak po ako isa. Tas kinuwento ko rin po sa kanya yung nangyari sa akin. So, naman po, nung sinabi ko po yun, tanggap naman po niya. At bago din po ako nagpaligaw, pinaano ko po muna siya sa mga magulang ko, sa pamilya ko, tsaka po sa anak ko. Pinakilala ko po muna siya. At saka sinabi ko naman po sa kanya na yun yung una niyang ligawan kasi hindi ko po siya sasagutin kung hindi niya makukuha yung loob ng pamilya ko. Tama. Kahit sumasama ang loob mo dahil nga sa mga ginawa ng ex mo sa'yo. Opo, hanggang ngayon po kasi parang naano pa rin po kasi may times na pag nagbe-birthday po yung anak ko, ganun po. Walang paramdam. Parang hindi niya po naaalala. Sorry po, naiyak. Okay Naiyak lang, kasi ma. ako Okay lang. kapag naaalala ko yung mga ganun. Kasi po, parang kinalimutan niya yung bata na parang wala siyang anak. Parang ang saya niya sa bago niya. Although okay lang naman po sa akin yun. Kaso ang masama kasi yung naging bago niya kasi is may anak din yun sa iba. Tapos parang yun yung binibigyan niya ng Attention. Opo. Kaysa dun sa bata. Hindi naman na po para sa akin kasi wala na po sa akin lahat yun kasi dahil sa dami ng ginawa niya sa akin kasi ako naman din po yung nakipaghiwalay. Ang akin na lang po kasi sana is kilalanin niya man lang yung Ang anak bata. niya, bigyan man lang po niya ng oras, yung dalawin man lang po niya, okay lang naman po sa akin. Kaso parang pag nakikipag-usap ako sa kanya, pag nagtatry po ako na ng sustento sa kanya, manghingi na para pang nakikiusap pa ako na para pa ako nanlilimos na ganun po, para pa po ako nanlilimos na para lang sa anak namin. Na Ganun po, dapat parang kusa niyang binibigay. Kusa dapat. Opo, para pa po siyang galit, ganun po. Tapos lagi niyang sinasabi na ako daw yung nagloko kahit wala naman po akong ginawa. Napagod lang po talaga ako sa lahat ng pinaramdam niya kasi nagtiis po ako sa ugali na meron siya. Kasi nung time na simula nung nagkaanak po kami, parang nag-look forward na lang po ako bilang asawa niya at saka ina nung bata. Parang ganun po. Parang nawalan din po ako ng time ko nun sa sarili ko kasi sa kanila po ako nun nakapokus. Lahat naman po binigay ko. Hindi ko po alam kung ano yung naging kulang ko, kung bakit ganun niya ako tratuhin. Tsaka given na nagloko ka o hindi ka nagloko, hindi pwedeng dapat idamay yung bata doon sa mga pangyayari sa buhay ninyo. Maling-mali yun bilang isang ama. 'Di ba? Maswerte na nga siya, ikaw binibigyan mo siya ng karapatan na makilala yung bata at kilalanin din siya nung bata. Kasi may mga magulang na grabe ang pride. Hindi nila binibigyan ng karapatan yung ama or yung ina na kilalanin yung bata dahil nga syempre nakagawa sa kanila ng pagkakamali yun Parang yun na yung bawi nila. Ginagamit nilang instrumento na masaktan yung magulang ng isang tao dahil nga nakagawa sa kanila ng pagkakamali yung bata. Yun ang pinangsasangkalan nila, yung bata, para hindi makilala o lumaki yung bata ng malayo dun sa ama or Bigyan mo na nga tong pangalan nitong lalaking to ng siraan na natin. Charot! Charot lang, with darot. Pwede naman po. Pwede daw! Hindi, pero Kat, itong tinawag mo sa amin ngayong gabi, no? Damang-dama namin yung emosyon mo. Itong sakit na nararamdaman mo, hindi lang para sa sarili mo. Hindi na to para sa sarili mo, kundi para sa anak mo Yes po, 3 years ko na po talagang simula po nung 3 years na po ito na
na kahit po yung partner ko ngayon, lagi ako nagsasorry sa kanya na kasi lagi po ako nag-open ng ganun kahit pa ulit-ulit na yung kwento ko. Kasi dumating ako sa point na hiniling ko na sana mamatay na lang siya. Parang ganun po. Kasi sa sobrang sama po ng loob ko na parang hindi man lang niya inalala yung bata. Pero yung ngayon po, yung anak ko, sa totoo lang po, na aalala niya yung papa niya po. Parang inaano po niya, hinahanap niya po, pero ine-explain ko na lang, ganun po. Yun yung masakit ka, no? Na binibigay mo naman ang lahat para dun sa bata. Ginagawa mo magpakatatay at magpakanay, pero tatanungin ka ng bata, sasabihin sa'yo, nasan si daddy? Naalala niya kasi. Yun ang Opo, masakit. actually po, pag sobrang sakit po kasi sa akin ng gano'n na hindi ko pinaramdam sa anak ko po na kulang siya. Lagi ko pong pinaparamdam sa kanya na kumpleto kami kahit wala siyang papa. Pero po kahit po yung partner ko ngayon, sinasabi ko na lang sa kanya na kasi syempre po pag babaeng anak, alam ko po na mas maano siya sa tatay eh. Mas malambing sa tatay po, di ba, pag babae yung anak. So, bali po, yun po, lagi ko na lang po na-explain sa anak ko na naghingi na lang ako ng pasensya sa kanya na wala akong contact sa papa niya, ganyan, kahit na kaya ko namang tawagan yung lalaking ganyan, pero di ko na lang po ginagawa. Kasi gusto ko po, siya mismo yung lumapit sa amin, siya mismo yung maghanap sa anak niya, hindi yung anak niya yung maghahanap sa kanya. Yun po, parang hindi po maalis yun sa ko na every time na parang nagkaroon naman po ko ng anxiety dahil sa kanya, sa mga ginawa niya na hanggang ngayon nagugulo pa rin yung utak dahil po sa mga yun. Okay. Kat, okay lang ba na bibigyan ka namin ng oras para sabihin ng lahat ng bigat ng dibdib mo? Baka wala kang tao kasing nakakausap o nasasabihan ng mga sama ng nararamdaman mo, bigat ng dibdib mo, para doon sa ex mo. Oo. At kung sakaling kausap mo ngayon at nakikinig ngayon yung ex mo, nakikinig siya ngayon, anong mensaheng may bibigay mo sa kanya? Baka rin kasi hindi kayo inisip ko din, paano ba kayo natapos talaga na natapos? 'Di ba parang hindi kayo talaga nakapagbigay ng klarong plano, 'di ba, para sa future ng bata. Yung tinatawag nating co-parenting. Malamang sa malamang ikaw, Kath, gusto mo lang naman talaga na magkaroon kayo ng shared responsibility sa bata at nang sa gayon lumaki naman yung bata, nakilala niya at nakikilala siya nung sarili niyang tatay. Parang ginagawa mo na ang lahat para sa sa lalaking yun 'di ba? Na hindi naman na dapat kung tutusin, pero talagang binibigay mo para sa anak mo kasi alam mo na para sa kanya yun. Opo. Nga po yung paghingi ko nga po sa kanya ng sustento, sabi ko na nga lang po kahit yung grocery na lang, kahit hindi na pera, okay lang, tatanggapin ko. Basta kahit anong gamit na magagamit ng bata, pagpapasok ng school, ganun po. Yun na lang po yung hinihingi ko sa kanya, pero wala po. Hindi po talaga siya tapos nagkahiwalay po kami ng walang maayos talaga na usap. Kahit po sa mga chat talaga pong away din po talaga pag magkausap kami sa chat po. Kasi po nag-aano rin po talaga siya parang nagmamataas din po talaga siya, ganun. Okay, sige. Kaya po walang co-parenting din po na nangyayari. Sige, Kath, eto kung sakaling nakikinig ang mister mo, itong ex mo sa radyo ngayon, at kung sakaling mapaabot, 'di ba, itong episode na ito sa kanya sa social media, anong mensaheng ibibigay mo sa kanya as if kausap mo siya ngayon? Ang gusto ko lang pong sabihin is sana man lang makonsensya ka, sana man lang maisip mo yung may anak ka rin. Alam ko na na may anak ka na hindi nga lang yan marami siyang anak, marami siyang panganay, ganun po. Alam kong marami kang anak, pero sana yung anak ko babae, siya lang yung nag-iisang babaeng anak mo, na sana isipin mo naman, makonsensya ka naman kahit papaano na
nakasama mo rin naman yung bata nung lumabas siya eh. Nahawakan mo rin naman siya. Eh ano lang, isipin mo lang, kahit man lang batiin mo pag birthday, ganun. Gusto sana kitang kontakin eh. Kaso, ayoko kasi gusto ko ikaw yung lumapit sa amin. Yun lang, sana mahiya ka lang. Baka mayroon ka pang kapal na mukha para humarap sa amin. Para lang sa anak mo. Ayun lang po. Kat, natapos ka magbigay ng yung saloobin ng bigat ng dala-dala mo ngayon dun sa ex mo. Maaari rin ba namin marinig yung mensahe mo para sa anak mo ngayong gabi na to? Sana ko po. Actually, sana ko na lang ako makuha ng lakas ng loob. Para pagpatuloy po lahat. Para po sana ko lahat gagawin ni Mama para sa'yo. Pinangako ko sa sarili ko na mamahalin kita at bibigay ko ng buong buo. Yung pagmamahal ko sa'yo. Hindi kita iiwan hanggang sa paglaki mo. Lahat ng pangarap mo susuportahan ko. Lahat ng gusto ko, lahat ng gusto mo, ibibigay ko. Alam kong minsan nararamdaman mo na parang may kulang sa'yo, pero gagawin ko lahat para mapunan yun. Mahal ka ni Mama. Yun lang po. Okay ka lang ba, Kat? Okay lang po. Sa mahigpit Pasensya na na yakap. Okay lang, Kat. Naiintindihan ka namin. Gusto ko yakapin ng sobrang higpit itong si Kath. Naiyak nga ako ngayon eh. Naiyak. Bigla nag-iiyakan ngayong gabi. Sorry po. It's okay. I mean, alam mo siguro, kaya ako naiyak kasi nanay ako eh. Mahirap yung pinagdadaanan mo ngayon. Na para bang, tama yung term na ginamit mo, nililimos mo ng atensyon at pansin itong anak mo sa kanyang tatay eh. Na para bang lahat ginawa mo na, tiniis mo lahat. And I must say, base sa kwento mo, you were abused by your ex-partner. Tama ba? Inabuso ka nitong partner mo verbally. May physical pa. Physical din. Pero lahat yun tiniis mo kasi gusto mo kahit papaano maibigay sa anak mo yung isang kumpletong pamilya. Opo. Nung una po, iniisip ko na paano ko magsisimula, ganun po. Pag wala siya, may times po that time na parang gusto ko siya balikan, pero sabi po ng mama ko sa akin that time, nasa sayo, pero para sa amin hindi na, kasi ikaw yung mahihirapan. Parang ganun po, parang wag mo nang buuin yung basag na. Parang ganun po. Naisip ko rin, oo nga naman, may gap na eh. Ang dami na namin nasabi sa isa't isa na masasakit. Yun po, tiniis ko na lang po yun. Tapos, nilaksan ko na lang po yung loob ko para sa kanya. Para mapalaki po siya ng ganyan. Ngayon ang gusto kong tanungin sa'yo, kumusta yung tingin mo sa sarili mo, Kath?
Paano mo tinitingnan yung sarili mo ngayon? Tinitingnan mo ba yung sarili mo na empowered woman? Tinitingnan mo ba yung sarili mo na may value na babae? O nakikita mo yung sarili mo at para bang na-brand mo din yung sarili mo base dun sa kung ano yung nabanggit sa'yo dati ng ex mo? Nung una po parang nanliliit po ako sa sarili ko dahil sa sinabi niya sa akin that time na wala akong mahanap na lalaki na tatanggap sa akin, ganun daw po pag nag-ahiwalay kami. Parang naano ko po yun, nadala ko po yun, pero nung may nakilala po ako, tapos tinanggap naman po ako, dun po, hindi ako naniwala sa sinabi niya. Naisip ko po na meron din pala akong halaga. Meron pa rin palang taong kayang tanggapin yung sitwasyon ko at kung ano yung meron ako. Ganun po. Mahalaga ka at kamahal-mahal ka. Yung mga taong tulad mo, hindi bibitawan ng taong responsable, mabuti, at may paninindigan. Kasi alam nila na yung taong tulad mo, ginto na. Thank you po. Napakamapagmahal mong partner, napakamapagmahal mong ina. Wala nang ibang hihilingin pa ang partner sa iyo. Ang matinong partner sa iyo. Pero kung maloko kang partner, may hahanapin pa talaga yung iba. Hindi ko alam kung ano yung magiging setup talaga ninyo nitong ex-partner mo. Pero lagi mo tatandaan na hindi ka naman nagkukulang. Sumusobra ka pa nga eh. Minsan po may yung tita ko po kasi sa side ng father ko. Close kasi sila noon. So, siya minsan nagkakwento po siya sa akin tungkol dun sa ex ko. Tapos sinabihan ko na lang po if ever po na makausap niyo pa siya. Sinabihan ko po na baka pwede niyang kamustahin yung anak niya. Baka pwede niyang kontakin man lang ako para makausap yung bata. Or kahit yung bata, marunong naman na pong mag-cellphone yung bata. Ganun po. Kasi ang sabi niya pa nga po nung huling-huli na hindi siya magsusustento hanggat walang 18 years old yung anak ko. Hanggat hindi pa daw po marunong humawak ng pera. Sabi ko naman sa kanya is hindi ko nga kailangan ng pera kahit yung gamit lang ng bata na magagamit niya, okay lang. Yun po, ganun po yung ano niya sa akin. Yun pa, pinipilit pa rin po niya na hindi siya magbibigay. Yun, tinanggap ko na lang po yun, hinayaan ko na lang po, inisip ko na lang po na kaya ko naman. Di ko kailangan ng pera niya. Parang ganun po. Kasi inisip ko na baka pag lumaki na yung bata, baka hindi na kailangan ng bata yung pera niya. Wala kang bang balak kasuhan siya, ipabarangay, o kung ano man? DSWD. Actually po, may balak po ako, kaso nga lang po, hindi ko alam kung saan ako mag-start po, kung ano po yung dapat ko pong simulan. Although may mga sinasabi naman na po sila. Saan bang lugar tong lalaki? Ngayon po, nasa Pangasinan po siya. Kailangan mo pumunta doon sa Pangasinan, tapos sa DSWD ka ng Pangasinan pumunta. Yun ang pinaka first move mo. Kung saan barangay sila. May mga na destinong DSWD na pwede makatulong sa'yo dun sa lugar na yon. Yun yung first move. Talaga. Ayan. Subukan mo yung option na yon. Kasi ako, dude, naniniwala ako na ang daming pwedeng mapuntahan ng pera na pwedeng ipang sustento ng isang ama sa kanyang anak eh. Kasi napakamahal ng mga bilihin ngayon. At kung iaasa lang lahat yan sa isang nanay, grabe ka naman. Anong ambag mo, sir? Ang ambag mo lang ba ay yung diba? Yun lang ba yung ambag? Kakagigil, no? Kakagigil. Kung baga ginawa ninyo sa sarap, tapos ngayong may hirap, wala ka? Kumbaga, magpakalalaki naman po kayo. Magpaka-responsableng lalaki naman. Mabait kausap si Kat eh. Oo. Diba? Para na lang sa bata, diba? Binibigay niya na yung oras ng bata.
pinapakilala niya yung tatay ng bata, bakit may mga ama na nandyan na nga binibigay na nga sa yung Oo karapatan nga mo Ayaw mo pa? Grabe ka, feeling ko kakarmahin to. kakarmahin yun. Hindi man galing sa iyo, 'di ba? Pero there's a way, 'di ba? May way ang universe para ipadama sa iyo yung sakit na idinulot mo sa ibang tao, hindi lang ng doble kundi triple o mas marami pa. You will never imagine that kind of pain. Opo, totoo po yun. Ang ano pa nga po yung sana yung partner niya sana. Kasi may anak din naman yun sa una niya Kumbaga, Alam ka single rin. mother, opo. Single mother po yun, nakilala niya din So sana man lang siya, 'di ba po, para maisip man lang Itulak niya. Opo, sana man lang na sabihan man lang niya ngayon yung ex ko na, uy, suspentahan mo naman yung anak mo doon sa ano mo, ganun. Parang ganun po. Totoo. Kaso wala po hindi po, parang ano pa po, basta mataas po yung ano nila, yung tingin nila sa sarili nila. Alam mo, Kat, tama yung sinabi mo Parang nagmamatter din talaga yung taong pinili ng ex mo na makasama. Kung sakali mang napili niyang makasama na tipo ng babae na talagang may care, 'di ba? Hindi lang yung ma-pride. Sasabihan niya rin yung partner niya, nagsusustento ka ba? Uy, anak mo yun, sustentuhan mo naman yun. So, masasabi din natin kilala na po nung babaeng yun yung anak ko po. may something din talaga yung yung girl, 'di ba? Wala. At mahirap baguhin yung utak ng ganyang mga klaseng tao. Lalong-lalo na kung hindi ang dami nilang excuses. Hindi talaga sila pumapayag na hindi sila mag-give in doon sa request mo na hindi naman para sa sarili mo kundi para sa bata. Tama. Para bang wala talagang pake, no? Ano yun, kinalimutan na niya na may anak siya? O talagang nagbagong identity siya? Nagpa-plastic surgery ba siya? Kaya hindi ibang tao na to? Alam mo yun? Na para bang minsan sa buhay niyo, hindi ba kayo nagmahalan? Hindi ba fruit of love itong Yes, taong to? tama. Itong batang Tama. to? Mahal ng mga bilihin ngayon. Kaya sana talaga magsustento ang mga lalaking nag-i-enjoy naman na ngayon sa bago nilang mga buhay. Wala naman nang humahadlang sa inyo. Hindi man porke nagsustento kayo, titigil na yung buhay ninyo. Magsustento kayo At kasi saka- responsable kayo. Yes. Tsaka nila yun talagang obligasyon na hindi Oo. dapat talikuran. Habang buhay mo yan bitbitin dahil ginawa mo yan nag-anak-anak ka, nagbuntis ka, binuntis mo yung babae. Panindigan mo. Tsaka darating yung araw, pag lumaki yung anak mo, Ano tapos na matanda ikukwento? ka na. Ano ikukwento mo? Diba? Walang kwenta yung tatay ko Diba? Walang kwenta yung tatay ko. Alam mo, hindi ko nga nakilala yun. Yung nanay ko, the best mom ever. Ganun ba yung gusto mong kwento na marinig mula sa bibig ng anak mo? I mean, ito para sa mga lalaking kabisyo natin na nakikinig ngayon na alam naman nila na nagkaanak sila sa isang babae tapos hindi pinanagutan. Baka pwede pang magbago yung isip ninyo. Huwag niyong hantayin na gumawa ang tadhana ng paraan para magising kayo. Matapik kayo. Kasi kapag ginising kayo talaga ng universe na ito, sinasabi ko sa inyo, Kawawa. pati mga buto ninyo manginginig. Totoo yan. Totoo yan. Opo. Inisip ko na nga lang po, yun na lang, sana po, ano na lang, kasi siguro, si Lord na yung bahala sa kanya. Karmahin na lang siguro sana siya, ganun. Ewan ko po, basta, lagi ko, minsan, nung mga time po na yun, lagi ko na lang po pinagdadasal na, ano po, yun, sana nga po mawala na lang siya, para wala na lang pakinabang lahat. Yung ganun po. Although masama na akong tao sa dasal ko na yun, pero ayun po yun yung sama ng ano ko sa kanya, sama ng loob. And it's okay kung may sama ng loob ka doon sa ex-partner mo kasi kasama-sama naman talaga ng loob yung mga ginawa niya sa iyo. At nasasaktan ka hindi para sa sarili mo again kundi para sa anak mo. Yes. At yung anak mo habang buhay, habang buhay ka, habang buhay mong iisipin yung kapakanan ng anak mo samantalang siya hindi niya iniisip yun. So habang buhay mo din, dala-dala yung sama ng loob. Diba? Parang hindi siya matatapos, dude. Feeling ko kasi hanggat walang nagiging pake itong taong to, pwedeng matulog lang yung sama ng loob, pero nandun pa rin Yes.
Totoo. Parang feeling ko wala talagang hanggat walang resolution dito, hanggat hindi kayo nagtatagpo sa gitna, hanggat di kanya pinakikinggan at hindi siya sumasang-ayon dun sa gusto mong mangyari din, hindi kayo nagko-co-parenting, feeling ko, nandyan lang yan. Pwedeng matulog lang yung sama ng loob na yan, pero nandyan at nandyan pa rin yan. Mhm. Pero sana talagang achieve mo ang kapayapaan, 'di ba? Sana i-bless ka pa ni Lord ng maraming pera, 'di ba? Sure yan. Ng mga opportunities Sure yan. para kumita nang sa gayon mabuhay mo Mabuhay mo yung bata. yung bata. Opo. May ano po ko, may plano din po kasi akong mag-abroad po. Mhm. Sana pala rin po. Ganun. Pagdarasal ka namin. Pero sana wag muna sa Middle East. Mhm. Magulo pa. Hindi naman po. Mga Taiwan po siguro. Ayan. So, Kat, may gusto ka pa bang sabihin? Ngayon po, yun lang po. Lagi po ako nakikinig sa inyo pag nasa office po. Thank you. Thank you. Ang hirap din maging pang-umaga, mahirap pang-gabi, 'di ba? Pang-gabi ka ba ngayon o pang-umaga ka? Pang umaga po yung pasok. Pang-umaga. Ayan. Ingat ka palagi, ha, Kath? Ngayon po yung anak ko nasa mother ko po, dun po nag-aaral sa kanila. Ayun, at least may katuwang ka, no? Kumbaga, ang mga magulang mo rin talaga, ang nanay mo, kahit na sabihin natin na-disappoint sa mga naging desisyon natin sa buhay, nandyan at nandyan pa rin Lagi para nandyan, saluhan yes. tayo. Ganun naman siguro talaga pag nanay ka, di ba? Lahat ng sakripisyo gagawin mo para sa anak mo. Anyway, Kath, maraming salamat, ha? Thank you din po at nakausap ko po kayo kahit pa paano po. Napagaan naman. Opo. Gumaan naman po yung pakiramdam Oo ko. nga eh. Pero bumigat yung yung ilong ko. Sorry po. Charot, darot. Na-imagine ko din kasi yung mga ganyang pangyayari. Thank you so much, Kath. Yan po ang ating top secret caller ngayong gabi. Kath, 28 years old from Taguig City. Isang single mom. And kasalukuyang may partner na iba, no? Kaya lang hindi pa rin niya talaga maialis yung sama ng loob sa kanyang dibdib dahil nga sa hindi pagkilala ng ex-partner niya sa kanilang anak. Bata. Bye-bye, Kat. Bye-bye po. Thank you so much po. God Magandang bless. gabi rin po. Nakakalungkot, dude. Oo, dude. Kasi dude, alam mo habang nagkukwento siya, nagpa-flashback sa akin yung hirap ng nanay. Alam mo yung wala namang mukha yung nanay pero alam ko yung bawat hirap. Simula sa pagbubuntis, panganganak, yung level of pain kapag nanganganak ang isang babae. Wow, grabe pa nagko-contract. Tapos yung pagpapadede, yung pag-iyak ng bata, wala kang tulog, puyat, pagod. Tapos isasabay mo pa yung trabaho mo dun. Kakapagod, dude. Tapos ang maging ambag lang sana nung ex-partner niya sa kanya, financial. Lahat sa kanya yung legwork. Hindi pa maibigay. Parang, grabe talaga. Ako, nasasaktan ako, hindi lang para dun sa babae, kundi para sa bata. Kasi lahat kino-cover na nung nanay. Pero ang hindi niya ma-cover, yung cover nung tatay. Yes. So, Sa parte ko naman, dude, sa akin naman, sinisilip ko naman dito yung mga tatay na pilit nilang ginagawa magpakatatay pero yung ex-partner nila ayaw bigyan ng tsansa. Maraming ganun, dude eh. Mataas masyado yung pride nung babae naman na hindi nila talaga gusto ipakilala yung bata. Pero yung tatay naman ay nagsusustento, nagbibigay lahat-lahat. Hindi ko alam bakit may mga ganong babae. Katulad nito ni Kat, tingnan nyo, may ganyang babae na siya na mismo nanlilimos. 'Di ba? Pero dude, oras. Wag din para sa nating bata. i-invalidate yung mga babae na binlock talaga nila yung ama nung bata. Meron din naman akong naisip before. And may kakilala ako dahil sa kanya naisip ko yun. Na kaya binlock niya yung tatay dahil nakagawa talaga sa kanya ng maling-mali. Sa kanya. Yun na nga eh. Pero hindi Maling-mali. sa bata. Pero dude, it's also a reflection doon sa mismong pagsasama nila doon sa bata. Parang may ganun eh. Ganun siyang sinasabi. Tapos, parang naisip ko nun, okay, so anong kinalaman nga nun doon sa bata? So, meron pang mga hidden
hidden na parang hindi niya na nabanggit sa amin. Pero base dun sa context ng mga pinagsabi niya, parang hindi nga present father. Ang gusto lang niya is magkaroon ng parang co-parenting, pero hindi na sa iyo yung bata. Kumbaga, dito na sa side ko. Ay, hindi pwede yun. Yung Dapat ganun. may karapatan yung nanay dyan. At 7 taon bago magdesisyon ng bata na depende yan kung paano. Tingin ko mali naman yun kung kukuhain ng ama yung bata. May ganon. Hindi, mali yun. Sa akin, dapat co-parenting lang. Tapos, bibigay mo lang kung ano yung dapat. Kaya binablock. Dadalawin mo, pupunta ka dun sa mismong lugar. Basta papayagan ng nanay. Mali yun. Kung kukuhain, mali. Wag kaya maintindihan din natin yung mga ganong klase namang mga nanay na nagbablock ng kanilang mga ex-partners. At saka depende talaga sa root ng ginawa eh. For example, may iba pa, nabasa ko ito dati, yung bago sila maghiwalay, pinilit siyang makipag-sex sa kanya. Yung mga ganong klaseng level of abuse, 'di ba, from a certain person. Kasi nakabuo. Kasi, hindi. Kumbaga may anak na sila before that. Tapos, ayun, bago sila maghiwalay, para bang na-rape pa siya. Dahil nga ayaw niyang makipaghiwalay dun sa taong yun. So, basta ang haba pa nung na yun, nung kwento na yun. Pero, hindi ko siya nakakalimutan dahil isa to sa mga sumasalamin sa mga nangyayari sa mga kabisyos natin, 'di ba? So, salamat sa mga kabisyo natin nagtitiwala sa atin na makapagbahagi ng kanilang pinakatatagong sikreto. Tatandaan ninyo na hindi ka nag-iisa. May kasama ka. Kasama mo kami, Kabisyo. Dito sa 90.7 Love Radio. Nakasama ninyo si DJ Rakitera. At DJ Titan Jello. At ito pong kantang ito ay handog namin para sa inyong lahat mga kabisyo. Ngayong oras ng 11:58 p.m. awitin ng December Avenue, Ahon. Metro's #1 Love Radio. Basic! Basic!